Good day sa inyong lahat. Ito po ulit ang inyong Daddy JD. Ngayon po, ang ituturo ko sa inyo ay kung paano gumawa ng gatas ng bata. Paano nga ba gumawa ng gatas ng bata? Saan ba natin makukuha ito? Bali, meron tayong dalawang klase ng gatas ng bata. Una ay yung galing sa ina, yung pang breastfeeding. And then yung isa is powdered milk, yung ganito. Nire-recommenda ng mga doktor, ang gamitin ay yung breast milk. Ngayon, kung wala tayo nun, na tayo ma-provide, kailangan ng powdered milk. Siyempre, nagugutom yung bata. Paano nga ba gumawa? First thing you're going to do ay maghugas ng kamay. Siguraduhin nating malinis ang ating kamay bago tayo gumawa ng kahit anong procedure. Lalo na pag magbibigay ng pagkain sa bata. Hand washing, proper hand washing. Gagawa na lang din ako ng video regarding doon at sa chain of infection. Para alam nyo din kung paano mag-spread yung mga sakit. Next natin gagawin ay hugasan yung dede ng bata. Linisin natin mabuti yon para walang mga mikrobyo na pwedeng ma-ingest ng bata. And then, mag-a-add na tayo ng water. Ang water natin is 7 ounces or 200 ml. Sa case ng anak ko, 2 years old siya. Usually, yun ang recommended na dose. Kung water pala, dapat is distilled. Kung hindi natin kaya na distilled, is dapat pakuluan natin ito. Kung sanay na siya sa tubig na usual nating iniinom, yun yung nasa mga container na bibili natin sa labas, okay yun sa kanila. Basta sanay na sila. After that, yung regarding pala sa paghugas ng baby bottle, usually ini-sterilize natin, papakuluan natin yung mga malinis na bote, papakuluan natin. Pag kumulo na yung tubig, antay tayo ng mga 5 minutes and then let it cool down before using it. Mag-a-add na tayo ng gatas ng bata. Okay, let's try this. 7 ounces. Ngayon is maaga pa lang. Tip ko din pala, bago gumising yung bata, yung usual niyang gising, kung gusto nyo mag-extend yung tulog nila, dapat palitan nyo na yung diaper niya kung puno na, and then dapat magtimpla na kayo ng gatas para mag-extend pa yung sleep niya. And then bantayan nyo rin para hindi siya mag-aspirate o lumusot yung gatas dun sa ilong niya. Yun yung i-watch out nyo. Okay.
We're going to mix now 7 scoops of milk dito sa 7 ounces na water. Yun dapat ang una, tubig bago yung powder. Hindi yung mauuna yung powder and then mag-add ka lang ng water. Okay. Ayun. And then, i-shake nyo yung gatas. Dapat i-shake nyo siya mabuti kasi minsan nag-i-stuck siya dun sa taas kung hindi nyo siya na-shake ng maigi. So yung anak ko, 2 years old, 7 ounce yung binibigay ko sa kanya. And depende na rin yun sa kanya. Minsan kasi nangihingi pa siya. Para hindi masayang ang ginagawa ko. Dapat 1:1. So 1 ounce is equivalent to 1 scoop. Paggabi kasi, humihingi pa yan. Nagre-request pa siya ng isa pa. So, hindi ko na binubuo yung isa pang 7 ounce. Ginagawa ko na lang ng half. Maybe 4 ounces. Ganun, or 3 ounces. Kasi, after nun, hindi na naman niya makukomplete yun eh. Sayang lang yung gatas. Ang pinaka-maximum niya is, kung natimpla mo na siya, is around 4 hours. Pero mas maganda kung mag-stick tayo dun sa 2 hours or less. Basta pag nainom na niya, tapos hindi niya naubos, usually itatapon na yun. Pero kung hindi naman ganun katagal, around 2 hours, pwede nyo pang ibigay. Pero after that, wag na. Mas maganda i-discard nyo na yun. May kita nyo naman kung nagbubuo-buo na or iba na yung lasa. Tikman nyo din bago nyo ibigay. Tapos, yung iba, usually pag mas baby, nagpapakulo tayo ng tubig, tapos warm milk yung bibigay natin. Itetest natin, ipapatak natin dito sa wrist natin. Check natin kung okay yung temperature bago natin ibigay dun sa bata. And then yun, bigay na natin sa kanila. And then, that's it. Bantayan nyo lang na wag mag-aspirate pag inom nila ng milk. Tapos, mag-prepare kayo ng water din. Ang milk kasi nakakapagpabuo nung pupo nila. So, mas maganda may nakatabi kayong milk palagi. Nabibigyan nyo siya para hindi siya yung puro gatas lang. Kailangan may tubig. Minsan kasi naka-constipate sila. So, kailangan may tubig. Ang usual na sinasabi ng mga doctors ay uminom sila ng water. Isa pa pala, yung sa milk, hindi lahat ng bata pwedeng mabigyan ng milk. Meron silang may mga lactose-free na gatas. May kita nyo yun pag nagpa-newborn screening yung bata. So, maybe I'll make another video for that. Kung ano yung sakop ng newborn screening. Mandated naman yun na magpa-newborn screening lahat ng mga bata. Kasama rin sa PhilHealth nila yon. PhilHealth ng mother. Tapos, libre na yan sa bata. And then, that's it. Thank you for watching this video. Sana mag-subscribe na kayo. Click nyo lang yung button down below, subscribe, and then the notification bell para notified kayo kung meron ako next na video. Please like and share this video. Subscribe to my kids channel kay Holly and Horizon. Nandyan yung link sa ibaba. Thank you for watching and goodbye.